araw mga boss, welcome po ulit sa aking channel, no? So bago tayo magsimula, shoutout po muna tayo. Shoutout kay Boss Mon TV ng Baliwag, Lechon Manok sa Barte, Caloocan. Kay Boss Gerald de los Santos ng Taytay. Kay Boss Michael Fulo at kay Boss Joshua TV ng Bula, Kamsur. So shoutout sa inyo mga boss, no? So batiin ko lang din na happy birthday si Boss Michael Zamora ng Novaliches, no? So happy birthday boss. Rin yung raffle natin, no, pag kumabot tayo ng 5,000 subscribers, no, so mamimigay ako ng isang brand new spider helmet, isang brand new riding jacket at isang brand new riding gloves, no. So check nyo lang doon sa ano natin, sa Facebook page yung mechanics, no. So shoutout din kay Boss Maki, kilala ng Caloocan, no. So si Boss Maki dumayo mula Caloocan papunta dito sa shop sa Pasig para ipa-check yung motor niya. So ang motor niya is 2019 Raider 150 Reloaded. So ang problema ni boss dun sa motor niya is hard starting daw, lalo na kung umaga, no. So kailangan na papainitin pa para hindi mamatay makina. So yun yung i-check natin mga boss, no. Wala talaga problema sa ano sa nag-starting talaga sa mga lambaw. May kinalaw ba sa head dito? Hindi ko alam kasi ano eh. Segunda mano ko lang po nakuha eh. Eh, isolated ko yung time. So yun yung motor mga boss, no. Raider 150 Carb Type Reloaded 2019 model, no. 20,000 km reading mga boss, no. So ang una ko napansin dyan is yung kaha. So yung nakabit na kaha kasi niya is pang 2017. So nung tinanong namin si boss, ang sabi niya yung motor is nabili lang niya ng second hand, kaya hindi niya alam kung ano yung history. Ngayon, since napalinis niya na yung carburetor niyan mga boss, no. So ang sabi niya lang ni Boss Ryan, i-check niya na lang yung timing, no. So yun yung gagawin. So after na paulit-ulit na sukatin ni Boss Ryan yung valve clearance mga boss, no, na-check na lahat yung tukod. Ultimo dun sa intake, ginamit niya yung pinakamanipis niya na gauge, hindi pa rin pumasok, no. Para sa 20,000 kilometers mga boss, no, hindi siya tutukod ng ganyan. Pwede yan lumuwag at nagkakaroon ng konting ingay pero hindi siya tutukod. So ibig sabihin, yung motor na yan, na top overhaul na yan mga boss. So napansin din ni Boss Ryan yung kulay ng cylinder head niya, hindi siya match para dun sa 2019 model kasi napakaluma na nung cylinder head na nakakabit. So posible napalitan yan. So dapat ang gagawin dyan mga boss is itatop overhaul ulit o refresh, no, para ma-check na rin yung valve kung original yung nakakabit at kung may singaw. Yun nga lang, yung apat na nakabilog na red, kung mapapansin nyo mga boss, iba na yung tornilyo niyan. Yung tornilyo na ginamit dyan is inches na. Ibig sabihin, lost thread yon mga boss, no? Ginawan na lang ng paraan. Ngayon, yung kulay blue na bilog, same na tornilyo, yun nga lang, lost thread din mga boss, no? Tapos napansin din ni Boss Ryan, yung tornilyo doon sa exhaust,
lost thread na rin. So nagtanong din yung customer kung worth it pa ba para i-top overhaul yan o mas magandang palitan na lang, no? So syempre ang sagot namin, mas maganda na palitan na lang ng bagong cylinder head mga boss, no, para hindi sayang yung gastos niya. Kasi ang mangyayari dyan, kahit na maayos natin yung cylinder head niya, maayos yung barbula, maayos yung kung sakaling singaw, tapos lost thread pa rin yung mga tornilyo niya, may chance pa rin na bumitaw yan mga boss, no? So since ang desisyon na lang ni boss is ipaparishim na lang yan mga boss, no? So aayusin na lang yung valve clearance niya. So nung tinanggal yung tensioner mga boss, no, papansin niyo yung dulo meron siyang hinang, no. So niremedyohan na lang yan. Ibig sabihin yung motor ni boss maingay na yan. Ginawa na lang ng paraan. So posible yung motor ni boss hindi lang 20,000 yung takbo niyan mga boss, no. Kasi kung 20,000 hindi naman iingay ng ganong kalakas yan mga boss, no. At hindi rin kailangan remedyohan ng ganyan. So yun mga boss, no, since magkakaiba yung tornilyo niya, no, ginawa na lang ng paraan para hindi siya maghalo-halo, no. So ang susunod na gagawin mga boss, no, magre-regime para makuha yung tamang valve clearance.
Hindi, dito ako sa puso eh. Kahit mas mabilis dyan. Kung Ginagawa ko kasi, yun, tuloy ko to. nakukuha ka na. Ang gagawin ko kasi, push button ko, tapos inaalalay ko yung gas. Bibigyan mo. Maybe ang konti-konti, tapos yun. Ngayon, pag napitawan mo, Patay. patay. Hindi ka na. Hindi ganun. So yun mga boss, no, after na ma-resume yung motor ni boss, hindi na siya nag-hard starting, no. So para dun sa mga gusto magpa-check ng motor nila, pwede nyo kami bisitahin sa number 218 Dr. Pilapil Street, San Miguel, Pasig City. Open kami Monday hanggang Saturday, 9 AM hanggang 4 PM. Mas okay din na magchat-chat muna kayo mga boss, no, bago kayo magpunta, kasi minsan meron kaming major work, hindi kami tumatanggap ng walk-in noon, no. Kung nagustuhan niyo yung video natin ngayong araw, paki-like, share, and subscribe. Paki-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video ang i-upload ko. Salamat mga boss!